Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo. Amen. Praise the Lord. Magandang gabi po sa ating lahat. Praise God. At tayo po ay narito muli sa ating pong pagsama-sama at panibagong serye ng ating pag-uusapan dito po sa ating programa, no, na Tinig ng Pag-asa. Magandang gabi po sa ating lahat at patuloy tayong pagpalain ng Panginoon. Ang nga pala ang inyong lingkod sa gabing ito na mag-share, no, ng salita ng Panginoon, Pastor Gabriel Cruzada ng Jesus Be Lifted Up, Alaminos, Pangasinan Chapter. Magandang gabi at magandang araw sa ating lahat, sa mga kapwa nating kapastoran na naroroon na gumagampan sa mga tungkulin sa iba't ibang panig ng mundo. Narito tayo upang pag-usapan ng panibagong serye, no, na ating pong tatalakayin sa buwan po ng Disyembre. At ako po'y naniniwala na may bago pong kapahayagan ng Panginoon sa ating lahat, no. Kaya naman, samahan niyo po ako sa mga ilang sandali o minuto o oras, no, na tayo po ay mag-aaral ng salita ng Diyos. Ngunit bago po yun, mga kapatid, tayo po ay dumulog muna sa ating Panginoon upang tayo ay magabayan at pagkalooban ng pangunawa sa ating pag-aaralan sa gabing ito. Sige po, tayo po yumuko at manalangin. Dakilang Diyos, sa pangalan ni Jesus, Panginoon, tunay nga po o Diyos, na ikaw po'y napakadakila, napakamakapangyarihan. Narito kami, Panginoon, sama-sama nagpapakumbaba sa iyong harapan. Inaamin namin, O Diyos, na kung kami malayo sa iyo, wala po kami magagawa. Kahit, Panginoon, dalangin namin, O Diyos, na pakalinisin mo kami sa mga pagkakataong ito. Lord, patawarin mo kami sa aming mga sala. Gawin mo kami, Panginoon, karapat-dapat sa mga sandaling ito, Panginoon, upang makinig, mag-aral, at dumulog, Panginoon, sa iyong paanan. Gabayan mo, Panginoon, ang iyong lingkod sa gabing ito, Panginoon. Itago mo po ako, Diyos, sa iyong likuran. Ikaw lang po ang makita, ikaw lang po ang maparangalan. At tunay nga po, Diyos, na ang iyong lingkod, igawin mo lamang tagapagsalita. Panginoon, maraming salamat sapagkat ngayon pa lang, Panginoon, ay pinagpala mo na ang bawat isa at patuloy mong pagpapalain sa mga panahong pinag-aaralan at pag-aaralan namin, Panginoon, ang iyong salita sa buong buwan ng Disyembre sa seryeng ito. Salamat po, Diyos. Ikaw pa ang pinupuri, pinapasalamatan, dinadakila sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise God. No? Magandang gabi muli sa ating lahat. Tunay nga po, no, na napakadakila ng Diyos sapagkat tayo po ay pinalaya ng Panginoon, tayo po ay binigyan ng Diyos ng pagkakataon upang maunawaan ang kanyang mga salita at mapag-aralan na rin, siyempre naman, upang tayo po ay matuto, no? Sapagkat lalong-lalo na sa panahong ito ay ang kaaway, ang pagkilos,
no, ay hindi natin mapigilan. Talaga namang ito ay tinakda na ng Panginoon. Kaya naman sa mga pag-aaralan natin, ano po, ay mas naisi natin na tayo po ay mapalapit sa ating Panginoon. So sa gabi nito, samahan niyo po ako, sama-sama po nating basahin ang mga talata, no, na ating pong pag-aaralan. Ito po ay nakasulat sa aklat po ng Genesis chapter 22. So I will begin in verse 1 up to verse 6, no. Pero ang pag-aaralan po natin is yung verse 5, no, mamaya. Pero gusto ko pong maibigay sa inyo, no, yung kabuuan po nitong pangyayaring ito. So, simulan po natin. Sabi po ng Genesis chapter 22 verse 1, beginning verse 1, sometime later, God tested Abraham. He called to him, Abraham, and Abraham answered, yes, here I am. Take your son, God says, your only son, Isaac, whom you love so much, and go to the land of Moriah. There on a mountain that I will show you, offer him as a sacrifice to me. Early the next morning, Abraham cut some wood for the sacrifice, loaded his donkey, and took Isaac and 2 servants with him. They started out for the place that God had told him about. So naglakbay po sila. On the third day, Abraham saw the place in the distance. And po, in verse 5, then he said to the servant, stay here where the donkey. The boy and I will go over there and worship, and then we will come back to you. Verse 6, Abraham made Isaac carry the wood for the sacrifice, and he himself carried the knife and lead coals for the starting the fire, as they walk along together. Yeah. So sa verse 7 po, no, makikita natin doon, nagtanong na po si Isaac, no, along the way, nung sila po ay umaakyat sa Mount Moriah. Tinanong na po niya ni Isaac, no, sabi ni Isaac, Father, no, tinatanong niya, ano ang nasaan ang ating i-offer, no? Kasi hindi naman alam ni Isaac during that time na siya pala yung i-offer, no? Tinatanong niya yung tatay niyang si Abraham, nasaan ang ating i-offer, no? Sabi niya, kaya sabi ng kanyang tatay, no, si Abraham, no, mabasa niyo po yan, sabi niya, don't worry son, God will provide, no? Kaya po lumabas yan yung word na Jehovah Jireh, or Jehovah Jireh, no? God is our provider. Sa mga kapatid, mga magulang, no, sa panibagong serye po ng ating pong pag-uusapan sa buwan po ng Disyembre o huling buwan po ng taong 2023, pag-usapan po natin yung pong verse na yan, pero ang pagdidiinan po natin specifically the word doon po sa verse 5 ng chapter 22, na ang sabi doon ni Abraham, no, stay there with the donkey, sabi niya sa kanyang mga servant, the boy and I will worship there. Okay? So, sabi niya, ako at ang bata ay magpupuri o sasamba doon, at pagkatapos kami kayo ay babalikan namin. Okay? So, ang title ng pag-uusapan natin, mga kapatid, no, ang serye ng ating po pag-uusapan, mga kapatid, sa buong ito, ay tumatakbo po sa destined to worship God. Okay? So, gusto ko lang pong bigyan ng emphasis, mga kapatid, no, na tayo pong lahat, mga kapatid, ay meron na pong itinakda ang Diyos sa atin. No? We are predestined. No? Actually, dinesign na ng Panginoon ito to worship Him. No? Kaya naman po, we are destined to worship God. Yun ang pag-uusapan natin sa gabing ito. Okay? Destined to worship God. Yung worship, yung word worship, mga kapatid, napakarami pong mga Christian, mga mananampalataya na narinig na po nila yung katuruan patungkol po sa sinasabing worship o pagpupuri o pagsamba sa Panginoon. No? Ano nga ba yung ibig sabihin ng worship o pagsamba? Ano nga ba yung ibig sabihin? Bakit tayo nakadestined, no? Tayo po ay tinakda na ng Panginoon
para siya ay purihin, no? Siya ay sambahin, siya ay bigyan ng kaluguran. Okay? So, worship is reverence, or giving reverence. Okay? Pag sinabi pong reverence, no, it's a giving honor, no, yung paggalang, no, at yung pong worshiping God is pleasing to God. Okay? So, worship, lalim po ng ibig sabihin ng worship na marami kang pwedeng ilagay, by your own interpretation, pwede kang maglagay ng sayong sariling interpretasyon. Ito ang interpretasyon ko na magpupuri ako sa Panginoon. And I will worship God. Ito yung the way it is sa akin. Pero wag niyo kakalimutan na yung pong worship is giving honor. Pagbibigay galang, okay? Reverence, okay? So pag sinabi pong reverence, matindi po ito. No, talaga pong kinakailangan talagang mataas na paggalang. Now, makikita na yun. But the way it is now, mga kapatid, no, yung pong istorya na yan, no, sa panahon po ni Abraham, during the time, mga kapatid, ito po yung the test of faith of Abraham. Dito yung sinubok si Abraham, mga kapatid, na talaga pong sinubukan ng Panginoon. Kaya nga po si Abraham ay tinawag din the father of faith, no? The father of faith, no? Kaya siya yung tinuring, no, na talagang kasi grabe po talaga yung kanyang pagsubok dito, no? But you remember this, no, when you habang inuunawa mo ito, mga kapatid, remember what happened doon po sa creation ng Panginoon in the book of Genesis chapter 1, chapter 2, and chapter 3. And then going to so on and so forth, no, doon po sa creation, no, paano ginilikha ng Panginoon ang mundo. And of course, tayo pong mga tao, no, tayo pong mga how God created human. Okay? But the way it is now is not the way it was always been. Tandaan niyo po, no? The way it is now is not the way it has always been, no? Today we're going to look and learn from worship in the beginning in Adam and Eve. Okay? Pag-aralan po natin, kasi unang topic po natin sa seryeng ito, no? Kaya dapat natin sa beginning, we're going to look and learn from worship in the beginning. Okay? Sa buong in Adam and Eve. Of course, siyempre sila yung unang nilikha ng Diyos, no? We see that you and I were created to worship. Okay? Dito makikita natin, no? Dito po, nung kinreate ng Panginoon ang tao, no? Kasama po tayo doon, no? Until now, kahit po yung mga isisilang pa sa mga susunod na taon, susunod na panahon, no? Ay, sila po ay created by God to worship Him, to worship God, no? Kaya, dito po makikita natin, in these two people, Adam and Eve, no? We see that us, no, tayo po, created to do, no, and I hope from this you will cherish, no, the fact that in Christ we are new creation. Okay? Sa panahon po ni Adam and Eve, no, ni Adan at ni Eva, mga kapatid, no, we are created to worship God. Sila po, no? Sila po muna kasi sila yung munang X16, no? But in the year past, no, sa panahon natin ngayon, no, you will cherish the fact that in Christ we are new creation. Okay, tayo po yung new creation. Sila yung dating kinreate, no? Sila yung mga nauna, tayo naman in Christ sa pamamagitan ni Kristo, tayo po ay naging bagong nilalang. Okay, sila yung unang nilalang at sa panahon po naman natin, no, nung tinanggap natin si Kristo, tayo naman po ay naging bagong nilalang. Okay? So, now tingnan natin ito. Simple fallen people, no, can again do what they were made to do. So, ang mga tao daw po na nagkasala, ang mga taong makasalanan, na nahulog sa kasalanan, no, ay can again, do what they were to do. We were created
to worship God. Yung po yung destination natin. Doon tayo papunta kasi nga nilikha tayo ng Diyos para siya isambahin. So, we are destined to worship God. Sa panahon natin ngayon, tayo pong mga makasalanan na dahil nga po nagkaroon po ng fault, no? Nagkaroon ng pagkakamali po yung ating pong mga ninuno na sa Adam and Eve, and they will fall into sin, no? At eto nga po tayo na, no? Nagkaroon po ng pagbabago. By way of accepting Jesus Christ as our Lord and Savior, we became a new creation. So, yung pong mga pangyayaring yon, no, na we are created to worship God, we are destined to worship God, mga kapatid, no, ito po ay magagawa na rin natin bilang isang sinful nature. Tayo po pinatawad na ng Panginoong Yesus, no, nilinis tayo. Kaya po natin ibalik yun, no? Naibalik po yun sa pamamagitan po ni Kristo Jesus. Kaya nga po mga kapatid, no, to worship God, okay, pag-uusapan natin yung worship. Okay? We are destined to worship God. Okay? What does worship involves? Ano ba yung nakapaloob, no? Doon sa pagsamba. Okay? Ano ba yung magkakasama niyan? Ano ba yung is it worshiping God? Yung sumamba ka sa Panginoon. Tama na ba yun? Ano ba yung mga kasama? Ano ba yung dapat gawin? Ano? Para malaman natin, para po maisakatuparan natin yung patutunguhan natin na tayo po ay talagang inilikha ng Diyos, tayo po ay paparoon, no? Yung po yung destination natin na sambahin ang ating Panginoon. Even in the book of Revelation, mga kapatid, nakasulat po yan, ano? Na tayo po, no? Lahat po ng tama kararating sa langit, no? Ay walang gagawin, kundi umawit, sambahin ang Diyos na may lalang. Amen. So, ito po yung dapat na maging excitement sa buhay natin. Ito po yung dapat yung nakikita mong penultimate ng iyong Christian life. No? Yun yung dapat na nakikita mo, yung natatanaw mo, the fact na ikaw ay nagkakaroon ng maraming pagsubok dito. Pero, mga kapatid, yung penultimate stage ng Christian life mo is nandoon ka, nakasama mo ang Diyos natin, nakasama mo ang ating tagapagligtas na si Kristo Jesus, nakasama mo ang maraming anghel na walang ginagawa kundi magpupuri, sasamba sa Diyos. Yun po yung penultimate. Kaya, now, ano po ba yung what does worship involve? Okay? So, pag-usapan natin to mga kapatid. Number one, okay, ang pinag-uusapan po natin dito, yung worshiping God, na nandoon po sa creation, sa in the beginning, okay? Doon po sa creation, Genesis chapter 1, chapter 2, chapter 3, chapter 4. Okay, chapter 4 po is yung pagkakasala, yung pagkakatrone na po na-thrown out na po ang tao sa Garden of Eden. Anyway, now, number one, worship involves focusing on God. Ulitin ko po, we are created to worship God. Tandaan niyo po, kaya nga po ang worship involves focusing on God. Yun po yung una. Okay? If you read Genesis chapter 3 verse 8, okay? Pag binasa nyo po yan, yung Genesis chapter 3 verse 8, so let's see, basahin po natin yung Genesis chapter 3, no? Verse 8, no? If you read it, no? Sabi po dito, okay, that evening, they heard the Lord God walking in the garden, and they hid from Him among the trees. Tignan niyo po nung gabing daw yun, narinig nila naglalakad ang Diyos. Okay? So, tignan niyo po. Paano po nagkaroon po ng relevant yung pong word nung narinig nila ang Diyos na naglalakad. Ito na po yung time na nagkasala na po ang tao. Nagkaroon na po ng pagsisilaw, no, ni Satan. Okay? Panlilin lang, yung deception ni Satan, no, kay Eve, and going to Adam. Okay? Now, we get the idea that pattern has been disturbed. Okay? Yung pattern kasi ng Panginoon sa atin is to worship Him. Okay? Pero dito po sa Genesis chapter 3 verse 8, nandito na po yung pagkakataon na yung pong pattern ng Panginoon was disturbed. Nasira po, no? Nawala po sa align. After Adam and Eve rebelled against their Creator and disobeyed His command,
And they heard, sabi nga po doon, and they heard the voice of the Lord walking. Okay? So mapapansin natin dito, sabing ganon, and they heard the voice of the Lord walking. Yung voice of the Lord walking. Okay? Now, mga kapatid, gusto kong ibigyan po ng diin dito, mga kapatid, yung the word walking. Yung pong narinig nila, no? Yung salita ng Diyos narinig nila, yung voice of the Lord, sabi nga po doon, balikan po natin. Okay? Balikan po natin. Sabi po ng Genesis, that evening they heard the Lord God walking in the garden, and they hid from Him among the tree. Nagtago na raw sila kasi narinig nga naman nila yung Diyos, no? Narinig nila yung boss ng Panginoon. Actually po, no, narinig talaga rin dahil our God, the Creator, are calling, no? Are calling the name of Adam, no? Tinatawag niya yung dalawa, no? Kaya nung marinig nila, sabing gano'n, nagtago raw sila. They hid from the tree, no? Sabi po dito sa translation na binabanggit natin, no? Sabi, and they heard the voice of the Lord walking. So narinig po nila. Okay? Bigyan natin ng diin. Okay? As the history progress, pupunta po tayo sa panahon po ng mga Israelita nung sila po ay naglalakbay doon sa wilderness, no? After po nila makaalis, makalaya doon po sa kamay ng mga Egyptian, no? When they cross doon po sa tinatawag na tawag nito, when they cross doon po sa Red Sea, okay? Doon po sa historic Red Sea na yan, ano, na until now pinag-aaralan po yan, no, ng mga kung doon ba talaga tumawid, okay? Kasi hinahanap nila. Pero actually po meron na pong mga evidence, no, kung saan po talaga tumawid, kung saan po talaga, kasi nakita po nila yung mga gulong, yung mga wheels of chariot, no, nakita nila. So meron na pong katotohanan, no? Now, as the history progress and the Israelite built the tabernacle, naalala nyo po nung tumawid po sila, no, afterward nagbigay po ang Diyos ng batas, at yung pong Ark of the Covenant, no, na buhat-buhat nila, pinagawan nyo ng Diyos ng tabernakulo o tabernacle, no, kung saan po, nandun po naka-specify po yung mga bawat step, no, kung saan po yung mga, at doon po, ipinakita na po doon, sinabi na po ng Panginoon kung ano po yung dapat gawin doon po sa Ark of the Covenant, at ilang step po, kaya po meron po tinatawag dyan yun, the place of holy, no, tapos may mga level po yan, then sa pinakadulo po yung the holy of holiest, where the presence of God is, okay? So, doon po yung pinakita po doon sa pangyayaring yun, ano? As the history progress and the Israelite built tabernacle. So, bumuo sila ng tabernakulo, no? The term walking will be used to describe God's presence, okay? Ito yung terminology, yung term po na walking, doon po sa Garden of Eden, at sa panahon po ng mga Israelite, yung walking po, yung term na walking po, will be used, to describe God's presence in the Israelite sanctuary, doon po sa may tabernacle. Okay? Yung walking po doon na sa Garden of Eden, now sa panahon po ng mga Israelite, yung walking po is the presence of God. Remember, nung narinig nila yung tinig ng Diyos, okay, na naglalakad sa Garden of Eden, that means to say, that moment, the presence of God is in the Garden of Eden. Nung marinig po ni Adam and Eve. Okay? So, dito naman po sa panahon ng mga Israelita, yung walking, no, used to describe God's presence in the Israelite sanctuary. Okay? In Leviticus chapter 26 verse 12, no, if you notice, no, God promises, tingnan niyo po, no, sabi niya, I will walk among you, and you will be your God, and you shall be my people. Tingnan mo yung sinabi po ng Panginoon dito sa sa chapter 26 verse 12 po ng Leviticus. Ang sabi ng Panginoon, nangako po ang Panginoon, I will walk among you and will be your God, and you shall be my people. Sabi ng Panginoon doon, no? I will walk among you. Ibig sabihin po noon, habang naglalakbay po sila, kasama nila ang presensya ng Panginoon. So meaning, walking means the presence of God.
and you shall be my people. Now, in Deuteronomy chapter 23 verse 14, sabi po doon, Deuteronomy chapter 23 verse 14, sabi po ni Moses, no, Moses said, because the Lord your God, okay, walks in the midst of your camp to deliver you, okay, to deliver you, therefore your camp must be holy. So, sinabi dito ni Abraham, ni Moses, no, mga kapatid, no, dahil nga ang presensya ng Panginoon, no, the Lord your God walks in the midst, no, of your camp. Okay, during the time, yung kampo, yung sinasabi nila, to deliver you and to give up your enemies before you, therefore your camp must be holy. Kailangan daw po malinis, kailangan daw po ay banal. No, pag sinabi po kong holy, ano to, malinis, no, unblemished, talaga pong wala talaga kung makikita kahit na dumi, no, na bahid, na kasalanan. No. God walking in the tabernacle, in the midst of the people, no, and the garden emphasize the relationship between, okay, sa pagitan po, no, the relationship between the garden and the later shrine. Walking among people is what God does. So yung pong pagsama ng Diyos, no, o yung walking, paglalakbay po ng tao kasama ang Diyos, ay yung po yung ginagawa ng Panginoon. Kaya nga po, worship involves on focusing God. Okay? So makikita natin ito, even David himself, no, sinabi niya ito sa kanya mga sinulat sa aklat ng awit, no, na kailangan nakapokus tayo. Kaya nga po, sabi po ng author po ng Hebrews chapter 12 verse 2, di ba? Look unto Jesus. Sa ibang translation po, focus unto Jesus, the author and the finisher of our faith. No, makikita nyo mga kapatid, no, sa buhay po natin, when we are worshiping, we are created, we are destined to worship God. So, dito po mga kapatid, it involves on focusing God. Okay? Tandaan nyo po, kailangan po kasama po dito yung focus ka, nakatuon ang iyong isipan, nakatuon ang iyong pagkatao, ang iyong whole being to God. Okay? Kaya nga dito sinasabi ng Panginoon dito, babalikan po natin yung sinabi niya po sa Leviticus 26 verse 12, yung pangako po ng Panginoon, I will walk among you and will be your God and you shall be my people. So to worship God involves to focus on God. Amen. So kailangan po, we have to focus. When we are worshiping God, we are destined to worship God. Let us focus. No, let us focus ourselves, our whole being to God. Amen po ba? No, yan po yung yung diyan po dapat na involved, no, ang worship, no. Ang focusing is involved in worshiping God. Okay? Yan po yung una. Pangalawa, worship involves obedience. Okay? Ang pagsamba po ay kasama po diyan yung pagsunod. Okay? Kailangan po magkasama po yan, hindi pwedeng wala yan. Okay? Babalikan po natin yung Genesis chapter 1. Okay? In Genesis chapter 1 verse 26 to 28, and I do believe na natatandaan niyo po itong mga verses na ito. Ito po yung pinag-aralan natin nung nakaraan. Yung walk in obedience. Okay? Now, ito pong Genesis chapter 1 verse 26 to 28. Now, ito po yung creation. Let us make a man according to our image. Let them rule. Let them domain, no, over the fish, over the creation, over the creator. Pagdating po sa verse 28, sabi, and God blessed them. No? Pinagpala ng Panginoon ang tao at sinabi ng Diyos, no, na be fruitful and multiply and subdue the earth. Ibig sabihin, sakupin. Pag sinabing subdue, sakupin. No? Talagang ikaw na mismo yung palibutan mo, talagang yakapin mo. Okay? Now, in Genesis chapter 2 verse 15 to 17, okay? Nandito po yung command, no? The command about the tree. Okay, ito po yung natandaan niyo po ito, yung inutos po ng Panginoon.
They are commands of God. Yung unang command ng Panginoon kasi dyan sa tao is subdue, let them rule and domain. Okay? So tayo po ay nilikha ng Diyos, no, para po maging dominion. Okay? Tapos ang sumunod po dyan, yung sabi ng Panginoon, no, yung be fruitful and multiply. Then after this, ito po yung sa command pa ng Diyos, no, nasa Garden of Eden. Okay, the command. Ito po yung Edenic covenant, mga kapatid, no, kasama po ito. Now, sabi mo sa Genesis chapter 2 verse 17, alala niyo po yung the command of God, no, yung sinabi gano'n na pwede niyong kainin ng lahat, o wag lang ang puno ng pagkaunawa. Okay? The tree of knowledge, no? Okay? Yun po yung binawal ng Panginoon na kainin. Okay? One of the way we worship God is obeying His command. Okay? The reason obedience is worship, okay, is because we are proclaiming the supremacy, no? When we are worshiping, when we are obedient to God, we are worshiping God, no? We are proclaiming the supremacy of God. Okay? Pagka tayo po ay sumusunod sa ating Diyos, kasama po yan sa pagsamba sa Diyos, yung pagsunod, okay, ay ipinapahayag po natin ang pagiging supremacy of supremo sa Kastila po, yung pagiging mataas ng Diyos, ano? When we listen to Him instead of others, okay? Ipinapahayag natin yung pagiging isang mataas, no, yung supremo, yung supremacy ng Panginoon when we listen to God, when we obey God instead of others. So, do you still remember when Adam and Eve, no, doon po sa panahon na yan po yung sa Genesis chapter 2 verse 15 to 17, yan po yung panahon, mga kapatid, na ibinilin po ng Diyos, tapos po nagkasala sila dyan, ano, at dito po ipinakita po nung dalawa, no, yung kanilang disobedience sa Panginoon. At mas binigyan nila ng halaga o supremacy yung pong salita ni Satan. Okay? Mas nabigyan po ng kahalagahan. Kaya nga po, when we are worshiping, no, when we are obedience to God, we are worshiping, tandaan nyo po, obedience is worship. Worship is because we are proclaiming the supremacy. So, dito, nung ipinahayag ng nung sinundan ng dalawang ito, yung sinabi po ng ahas, which is Satan, na pag kumain sila niyan, they will become God, no? They were new, no? Magkakaroon sila ng knowledge, no? At mauunawaan nilang lahat, no? At nangyari nga ito. Di ba? Nakita po nila yung kanilang sarili na sila po ay hubad, at tunay nga na sila po ay nagkasala. So, worship involves obedience. So, we have to be obedience in our God. Okay? So, ito po yung natin, mga kapatid, no? Kasama po yan. Okay? Maging obedience tayo sa ating Panginoon. And thirdly, mga kapatid, worship involves God-word relation. Okay? Tingnan niyo po, worship involves God-word relation of potential. Okay? Kasama po yan, yung God-word relation of potential. Okay? Now, babalikan po natin yung Genesis chapter 1 verse 28, and God blessed them. No, pinagpala ng Panginoon, no? In Romans chapter 2 verse 12, no? Chapter 12 verse 2 pala, sorry po, no? Na sinasabi ni Paul na sa kanyang pakikiusap sa atin, no? Offer your body as a living sacrifice. Do not be conformed in this world by renewing your mind. Makikita niyo po yung pagkakasabi po dito ni Paul, no? Kailangan po yung God-word relation. No? Sabihin, we are God's image bearer in Christ. Okay? No? Dala-dala po natin yung imahe ng Diyos. Okay? We are God image bearer. Okay? In Christ, we become the new creation. Babalikan po natin yung kanyang sinasabi ko. In Christ, we become new creation. This has big, no, implication. May malaking implication po that we were talking is not worship proper. Okay? Or worship in a sense of personally entering the presence of God. Okay? To give Him the praise that He deserves. Ulitin ko.
So, yung pagdadala po natin ng image ng ating Panginoon, ng ating Diyos, na sabi ko na, we are God's image bearer. Okay? In Christ, kay Kristo na po, we became new creations. Ito pong became new creation, this has big implication. This has big implication that we're talking is not worship proper. Okay? Hindi natin pinag-uusapan dito yung worship proper. No? Or worship in a sense of personally entering the presence of God to give Him the praise that He deserved. Okay? Hindi po yan ang pinag-uusapan natin. Anong pinag-uusapan natin? Instead, we are talking about that sense in which all of life is be God's work. Okay? Yung pong buhay natin. No? It is that sense in which we acknowledge God and give thanks to Him in everything. So, ito po yung sinasabi na yung God Word. Okay? Ibig sabihin po, papunta lahat sa Diyos. Okay? Parang forward. So, dito lahat ng dapat sa yung buhay in which all of life is be God Word. Ito pong pinag-uusapan natin dito. Hindi po yung ang pinag-uusapan is worship proper. Hindi po natin pinag-uusapan dito yung personally entering the presence of God. Hindi po yan ang pinag-uusapan natin. Instead, we are talking about the sense in which all of life, lahat po sa buhay natin, kailangan po God's Word po yan, papunta po lahat sa Diyos. Amen. So, kaya nga po yung worship natin dapat po papunta sa Panginoon. It is that sense in which we acknowledge God and give thanks to Him in everything. Give thanks to Him in everything. Kaya sabi nga ni Paul, di ba? Sa 2 Thessalonians chapter 5 verse 18, give thanks to the Lord for it is the will of God. Inulit niya po yan sa Ephesians chapter 5 verse 20. Ang sabi niya, kaya nga't magpasalamat kayo sa Diyos sa lahat ng bagay. Inulit po ni Apostol Pablo yan. A God-word life seek to do everything in a ways that honors God, reflects God, and matches the will of God. Ulitin ko po. A God-word life seek to do everything in a way that honors God, reflects God, and matches the will of God. Nakukuha niyo po. Kaya nga po mga kapatid, ito po tayo po ay we are destined to worship God. Kaya itong tatlong bagay na ito mga kapatid, nakapaloob po ito involves in worshiping our God. Okay? So, ano po yung una? Worship involves focusing on God. Pangalawa, worship involves obedience. So, yung pagsunod po. At pangatlo po, yung binabanggit po natin kanina, worship involves God-word relation of potential. So, mga kapatid, mga magulang, ito pong pinag-aaralan natin o pag-aaralan po natin sa buwan po ng Disyembre. At ang ating tema po ay destined to worship God. Mga kapatid, itama po natin yung pagsamba po natin sa ating Panginoon. Ano po? Katulad po nung huling binabanggit natin, hindi natin pinag-uusapan dito yung worship proper. Ang pinag-uusapan po natin yung ikaw mismo, yung buong pagkatao mo, yung buhay mo ay lahat patungo, yung ginagawa mo. Kaya nga sabi ni Paul, everything you do it for the glory of God. Kaya mga kapatid, mga magulang, tandaan nyo po, we are created to worship God. And we are destined to worship God. Si Abraham po, literally, ang destination nila papunta po sa Mount Moriah. Ang gagawin po nila doon is not just to sacrifice, to offer sacrifice, but to worship God. So, sa iyong buhay, sa ating buhay mga kapatid, hindi lang basta tayo ay aatin sa church, hindi lang basta tayo po ay gagawa ng kung ano sa ating iglesia. But when we are going into the presence of God, make sure yung pagpupuri natin, yung pagsamba natin sa Panginoon ay tama po ang ating adhikain. Amen po ba? So, don't waste your time in worshiping God na iba po ang iyong pinatutunguhan. You worship God, kaya nga sabi ni Jesus,
Di ba sabi niya sa John chapter 4, no? Verse 23, about 23, worship God in spirit and in truth. May katotohanan, mga kapatid. Totoo ka. Ang Diyos natin hindi po peke. Kaya maging totoo tayo sa ating Panginoon. Amen? Let's pray. Father, in the name of Jesus, Lord, maraming salamat. Truly, O God, that you are worthy for our praises, for our worship. You created us, O Lord, to worship. Now we are destined to worship you. Father, I pray, O God, that this series, destined to worship God, will make, Lord, a big change or magkaroon ng impact sa buhay namin, Panginoon. Magkaroon, Panginoon, Lord, ng paradigm shift, Panginoon, O God, Lord, ang buhay ng bawat mananampalatayang sumasamba sa iyo. And truly, O God, I entrust everything unto you, Lord. Sa iyong mga salitang ito, Panginoon, O God, kami po ay tumatayo at patuloy na hahakbang, maglalakbay, and we will walk, O God, whatever you want. Salamat po, Panginoon, pagpalain mong bawat isa, O Diyos, O God. Pinupuri ka namin dinadakila. In Jesus' name, amen and amen. Maraming salamat po, mga kapatid, sa inyo pong pakikinig o panonood ng ating pong serye sa ating pong Tinig ng Pag-asa. At kayo po ay aking iniimbitahan, mga kapatid, sa bawat panahon na meron po tayong gawain na ganito, tungayan po natin ang serye. Subaybayan po natin ang buong serye na ito tuwing Huwebes po ng alas 7 ng gabi sa ating pong Tinig ng Pag-asa. Muli, ito po ang inyong lingkod, Pastor Gab Cruzada ng Jesus Be Lifted Up, Alaminos, Pangasinan chapter. Maraming salamat po. Have a nice day and God bless us all. Paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin. Subukin man ang panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Susuko at